April 14, we began by affirming our constitutional mandate, our exclusive power to initiate all cases of impeachment. Nasa atin ang unang galaw, nasa atin ang direksyon, at hawak natin ang beat. Ngunit nabanggit din natin na malinaw ang limitasyon ng ating papel sa yugtong ito. Hindi pa ito paghuhusga. Our task at this stage is simply to determine probable cause kung may sapat na batayan upang magpatuloy. During our last hearing, we formally recognized the complainants, Father Sabalia and his group, and of course, Attorney Cabrera. All of them were present, ready to face this committee and stand by their complaints. But there was one thing we could not ignore. Something that was right in front of us. The empty chair of the Vice President. Wala po siya nitong nakaraan. Habang nandito ang mga nagrereklamo, ang tanging humarap sa atin ay isang bakanteng upuan. And yet, with or without the presence of the Vice President, with or without her cooperation, tuloy ang mandato ng komite. Sa totoo lang, nagos na nga tayo. Tila ginagaslight pa tayo. Ang mas mahalagang tanong ay kung nasaan ang pera. Ngunit ang sagot sa atin ay tungkol sa grado sa kolehiyo. And the worst part, this explanation is not being made here, but everywhere else. Ang gusto natin ay testimonya sa ilalim ng sumpa. Pero ang ibinibigay sa atin, press release at content sa social media. Again, let us be clear. Hindi tayo basta maniniwala. We will evaluate everything. Madriaga's testimony, COA documents, NBI findings, PSA certifications. Lahat ng ito ay kailangang iharap dito. Suriin dito. Timbangin dito. Pero dapat dito. Humarap ang kailangang humarap. Manumpa at magpaliwanag dito sa committee ito.